Itong inyo pong mapapakinggan ngayon ay mula sa isa nating tagapakinig na nagpakilalang si Nida. Kwento pa niya, nangyari ang lahat ng ito doon sa kanilang probinsya. Hindi niya personal na karanasan ito o kahit sino man sa kanyang mga kamag-anak. Ito ay tungkol sa nangyari sa kanilang kakilala na tawagin na lang natin sa pangalang Arnold, na talaga namang napabalita at kumalat sa buong bayan nila. Nag-aaral kasi sa kolehiyo yung kalugar nila sa ibang bayan, dahil nag-iisa lang noon ang paaralang pang kolehiyo sa buong lalawigan nila. Kung kaya napipilitan talaga mangupahan ang mga nag-aaral doon na taga-malayo at lingguhan kung sila ay umuwi. Pero bigla na lang hindi nakauwi sa kanila yung kababaryo nila Nida na si Arnold, yung inuupahan nitong bahay, pati na rin yung paaralan na pinapasukan. Pero kahit yung kanilang mga napagtanungan ay wala ring maibigay na impormasyon sa kanila, dahil kahit sila man ay hindi alam kung saan nagpunta si Arnold, na ang alam nila ay nakauwi na ito sa kanila. Kaya umuwi ang mga kaanak ni Arnold na bigo at malungkot. 3 araw ang mabilis na lumipas, pero wala pa rin ito. Sinubukan din nila itong hanapin, ngunit hindi talaga nila ito makita. Hanggang sa nawala na sila ng pag-asa at ipinagpalagay na lang na wala na talaga si Arnold. Hindi na ito babalik pang muli sa kanila. Sa kagustuhan nga ng mga magulang nito na makita talaga ang binata, kahit patay na raw, basta ang malaga ay makita nila ang bangkay nito. Pero 1 linggo na ang nakalipas ay wala pa rin talaga kahit anino. Ngunit noong 9 na araw ay nagulat na lang silang lahat nang biglang sumulpot si Arnold sa kanila. Kahit mga kakilala nila at kaibigan ay talaga namang natuwa. Hindi pa nga sila makapaniwala nung una na nagbalik na ito at buhay na buhay. Pero may dala ito masamang balita. Masaklap pala ang sinapit nito. Ang bungakala nga rin daw niya ay mamamatay na talaga siya. Buti na nga lang at pinalad pa siya makatakas. Mabait na tao si Arnold. Kilala siya ng kanilang mga kanayon mula pa pagkabata. Kaya naniniwala sila sa mga isinalaysay nito. Nalaman kasi nila mula dito na naimbitahan pala ito ng isa nitong itinuturing na kaibigan. Nakilala lang daw niya ito doon sa kanilang paaralan at magkalapit lang din sila ng inuupahan. Naging malapit sila at nang minsan nga siyang yayain sa isang handaan doon sa lugar ng babae ay nagpaunlak naman siya. Pero hindi niya akalaing kapamakan na pala ang naghihintay sa kanya doon sa kanilang pupuntahan, dahil kabilang pala ito sa angkan ng mga aswang. Paglalahad pa sa kanila ni Arnold, nang dumating sila doon sa kanilang pinuntahan, ay abalang-abala ang mga tao dahil sa isang malaking handaang magaganap. Ang hindi niya alam ay isa pala siya sa ihahanda ng mga katarungan. Nakita niya yung mga naglalaki ang kawali at mga ginagawang pagpipirmahan. May 2 mahabang mesa na yari sa kawayan na may sapin na dahon ng saging at narong lahat ng mga rekado, habang yung iba naman ay abalang nagsisibak at nagsasalansan ng mga panggatong. Nakita din niya kung ilang kalalaki ang nag-aasa ng kanilang mga ita, at tila ba nakukulangan pa sa talas noon. Kahit nangingintab na ang mga iyon, ay patuloy pa rin nilang inaasa. Pero pag-aamin ni Arnold, wala talaga siyang napansing kakaiba sa mga taong naroon. Magagaling silang makisalamuha at mag-estima ng kanilang mga bisita. Magiliw din sila kung makipag-usap, kung kaya wala siyang napunang masama sa mga ito. Huli na nang malaman niyang sa likod pala ng kanilang mga ngiti at masayahing mga muka ay nakakubli ang totoo nilang mga anyo, mga mababangis at walang awa sa kanilang mga biktima. Nagulat na nga lang daw siya nang bigla silang palibutan ng mga taong naroon, na tila ba ipinagmamalaki pa
Nung ilang kalalakihan yung matatalas nilang hawak na itak. Hindi nagtagal ay nilapitan na sila ng mga lalaking may dalang tali at sila'y tinalian. Dito na nagsimulang kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Doon pa lang nila nalaman na nasa peligro na pala ang kanilang mga buhay. Dinala sila sa isang kubo na sa palagay ni Arnold, isa iyong kamali. Doon ay pinaupo sila. At para mga manok na naghihintay ang kanilang oras para katayin. Una nang kinuha ang lalaki sa tabi niya. Umiiyak itong nagmamakaawa habang kinakalagkat palabas ng kubo. At makaraan lang ang ilang sandali ay narinig na nila ang nakakakilabot na pagsigaw nito. Naiyak na rin silang mga natitira nang maisip nilang ganun din ang masaklap nilang sasapitin. Biglang naisip ni Arnold ang kanyang mga magulang at kapatid. Siya lang ang tanging pag-asa ng mga ito para makaahon sila sa hirap. Kung kaya nga siya pinagsisikapan ng mga itong mapag-aral. Nagpalingalinga si Arnold. Humanap siya ng anumang bagay na maaari niyang magamit para makawala siya sa pagkakatali. Hanggang sa may napansin siyang parang mayroong kumisla sa kanyang harapan. Sinubukan niya iyong sikaran. Bigla siyang nabuhayan at nagkaroon ng pag-asa. Takip iyon ng dilata. Gamit ang paa ay unti-unti niya iyong napalapit sa kanya. Tumalikod siya at kanya iyong dinampot gamit ang kamay. Pero hindi niya iyon magagamit sa kanyang sarili para putulin ang tali. Kaya inuna na niya yung nasa kanyang harapan. At makaraan ang ilang minutong matyaga niyang paghiwa doon sa tali ay nagawa na rin niya iyong maputol. Nakawala yung lalaki. At siya naman ang sinubukan nitong pakawalan. Pero nang malapit na siyang makalagan ng kanyang kaharap ay may biglang pumasok na isang lalaki. Kung kaya nagpanggap yung lalaki na nasa kanyang harapan na nakagapos pa rin, na mabilis na itong inilagay ng kanyang mga kamay sa likod. Biglang hinawakan ng lalaking pumasok ang isa pa sa kanila at hinilang palabas. Panay ang pagmamakaawa ng binata at bago pa ito tuluyang makilabas ay sinabi nito sa lalaki na nakawala na sa pagkakatali yung nasa harapan ni Arnold. Kaya baka maaari na raw siyang palayain dahil sa ginawa niyang pagsusumbong. Binitawan ito ng lalaki at nilapitan yung paharap ni Arnold. Wala naman na itong ibang pagpipilian pa kundi ang lumaban na lamang. Kung kaya, kaagad din niyang sinunggaban yung lalaki. Pero malakas ito at siya pa ang nagawang maibagsak at lumapat ang likod nito sa lupa. Susuntukin na sana ito ng lalaki habang nakakubabaw sa kanya, pero bago pa tumama ang mga kamao nito sa kanyang mukha ay bigla na lang napahawak yung lalaki sa kanyang bato at nasundan pa iyon sa gilid ng kanyang leeg. Gulat na gulat yung lalaki sa bilis ng mga pangyayari upang di niya iyon inaasahan. Nang akala niyang walang palaban-laban ng mga biktima nila ay siya pa palang tatapos sa kanya. Nagawa na palang makakawala ng tuluyan ni Arnold at gamit yung matalas na takip ng dilata ay nagawa niyang masugatan ng malalim yung lalaki. Nahagip ni Arnold yung malaking ugat nito sa leeg sa ikalawa niyang pagpunteriya doon. Kung kaya, kaagad na umagos ang masaganang dugo nito mula sa leeg at dilat na matang bumagsak sa lupa. Binawian kaagad ito ng buhay. Nang makita ng lalaking nasa pinto ang kanilang ginawa, ay nagpaawa ito sa kanila. Nakalagan din siya sa pagkakatali at humingi ito ng paumanin sa kanila. Tutulungan naman sana ito nila Arnold, ngunit may narinig sila mga boses na paparating. Kung kaya nagmamadali na silang tumakas doon sa likod. Dumaan silang dalawa sa may bintana. At bago pa sila tuluyang makalayo, ay muli pa nilang narinig yung lalaki na nagsumbong na naman ito sa mga dumating. At narinig din nilang biglang nagkagulo.
at yung malakas na pag-atungal ng isa sa mga ito. Naisip nilang marahil ay nakita na ng mga ito yung kanilang kaanak na napatay nila Arnold. Kaya nagdudumali na silang tumakbong palayo. Tumakbo sila paakyat dun sa bundok. At kahit nasa bandang itaas na sila, ay kanila pang naririnig yung mga ingay ng magkakamag-anak na mga aswang dun sa ibaba. Alam nilang dalawa na tutugisin sila ng mga ito. Kaya kailangan nilang makalayo pa ng gusto. Wala silang ideya kung naasang lugar sila. O kaya hindi rin nila kabisado ang pasikot-sikot doon sa kagubatan. Umaasa na lamang sila sa kanilang kutob at pakiramdam. Nang sila'y makaramdam na ng matinding pagod, naganap sila ng maaari nilang mapagkublihan at mapagpahingan. Nagtiis sila ng walang ilaw doon sa madilim na kagubatan. Mas mainam na rin yon, naisip nila, para hindi sila matagpuan at matunton ng mga umahabol sa kanila. Alam nilang hindi titigil ang mga iyon hanggat hindi sila nakikita. Sigurado silang dalawa na matindi ang galit ng mga paanak ng kanilang napatay at gaganti talaga ang mga ito. Sa tabi ng isang malaking bato na may patay na puno ay nahiga silang dalawa. Pero pinanatili nilang gising ang kanilang mga diwa. Hindi sila dapat na makatulog. Mabilis na lumipas ang mga oras at di nagtagal. Unti-unti na ring suminay ang araw. Dahan-dahan ang lumiwanag ang buong kagubatan. Narinig na nila ang mga huni ng iba't ibang hayop na naninirahan doon. Nakahinga na sila ng maluwag. Hindi makakalimutan ni Arnold ang umaga na yon, para yung may hatid na bagong pag-asa at buhay para sa kanya. Pero hindi pa rin sila lubusang ligtas mula sa mga tumutugi sa kanila. Alam nilang hanggat naroon sila sa kagubatan ay nananatiling nasa panganib ang kanilang mga buhay. Kaya nagsikap silang makalabas mula doon. Pero kahit anong gawin nilang pagsusumika, ay nananatili sila sa pandong ng mga naglalaki ang punong kahoy. Naroon pa rin sila. Tuluyan na silang naligaw at nagpaikot-ikot lang sa buong kagubatan. Mabuti na nga lang at hindi nila nakasalubong yung mga umahanap sa kanila. At inabutan na nga sila doon ng mahigit isang semana. Umasa na lang sila sa bunga ng mga ligaw na punong kahoy na naroon. Gayon din sa mga isdang nahuhuli nila sa mga batis. Tuwing araw ay naglalakad sila at patuloy na hinahanap ang daan palabas ng nasabing gubat. At kapag malapit ang sumapit ang gabi ay humihinto naman sila at nagpapahinga. Noong huli ay naisipan nila magpalit-palitan sa pagbabantay para naman makapagpahinga sila at magkaroon ng panahong makatulog. At noong ikasyam na araw ay laking tuwa nilang dalawa nang makita nila ang kabayanan. Nagmamadali silang bumaba at patakbong tinungo iyon. At sa wakas ay nakauwi na rin sila sa tulong ng mga taong kanilang nakausap upang ihatid sila sa kanya-kanyang lugar. At nakauwi na nga sa bahay nila si Arnold, kung kaya naibahagi niya ang lahat ng kanyang mga naranasan. Pero ng mga sumunod na gabi ay naging maingay ang kanilang lugar dahil sa naging maligalig ang mga alaga nilang aso, gayon din ang ibang mga hayop. At tuwing umaga, ilan sa kanilang mga kanayon ay natatagpuan na lamang napatay ang kanilang mga alagang manok. Wakwak mga katawan nito, at kung minsan naman ay laslas ang mga liig pero wala ng dugo. Kaya nagkaroon ng mga paghihinala ang mga tao sa lugar nila. Wika pa ng iba, inaatake na raw yata sila ng mga aswang. Bagay na hindi naman malayong mangyari. At ito ay napatunayan ng totoo. Nang isa sa kanilang kanayon ang magising dahil sa pagkakaingay ng kanyang mga alagang manok, at nang kanya itong labasin at puntahan, ay laking gulat niya nang makita ang isang lalaking hubot-hubad na hawak-hawak ang isang manok ng dalawa niyang kamay at nakasubsob doon ang kanyang mukha. Napatras ang kanayo nila nang bigla itong lumingon at tumingin sa kanya.
laking pagpabigla niya nang makita kung sino iyon. Walang iba kundi si Arnold. Puno ng balahibo ang mukha nito at napapaliputan ng malansang dugo ang kanyang bibig. Kumislap ang mga mata nito at saka umangil, sabay mabilis na umalis. Agad na kumalat ang balita tungkol doon. Kung kaya, may nabuti ng mga magulang ni Arnold na dalhin na lamang ito sa mga kamag-anakan ng kanyang ama. Magandang gabi po sa inyo, mga kaibigan at ginigiliw kong tagapakinig. Bago po natin simulan ang ating kwento para sa gabing ito, ay hayaan niyo po munang ibahagi ko itong ipinadala sa atin na larawan ng isa rin nating tagapakinig. Ayon sa kanya, ito ay post ng kanyang pinsan sa mismong Facebook account nito. Base sa kanyang pinsan, malaking palaisipan para sa kanila ang pagkamatay ng kanilang alagang baboy. May malaking sugat ito sa leeg at tapyas ang isang tenga. At ang ikinagulat pa nila, wala na itong dugo. Isa sa mga nag-comment sa kanyang post ay isa rin nilang kamag-anak doon sa probinsya. At sinabing hindi iyon ang unang pagkakataon na may nangyaring ganon sa loob lamang ng isang linggo. Dahil kamakailan lang ay may ganon rin pangyayari sa karatig bayan nila. Sabi ng lola ng ating sender, malakas ang hinala nilang hindi karaniwang tao ang may gawa nito. Malakas ang kutob nilang aswang ang pumatay sa kanilang alaga. Makikita niyo po yung larawan ng kanilang alaga dito po sa ating video. Kung aswang nga ba o karaniwang tao lang ang gumawa, ay nasa inyo na po ang pagpapasya. Kayo na po ang bahalang umusga. At narito na po ang tampok nating kwento para sa gabing ito. Ipinadala ito ng isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Andy. Ayon sa kanya, bantog ang kwentong ito doon sa kanilang probinsya na naganap mahigit isang dekada na ang nakaraan. Ito ay tungkol sa kanilang kababaryo na mag-asawa. Pareho silang guro na nagtuturo sa magkaparehong paaralan. Kilala sila at kapwa ay ginagalang doon sa kanilang baryo. Dahil pareho ang edukado at nakapagtapos. Bukod dito, bagay na bagay silang mag-asawa. Dahil maganda yung babae, habang yung lalaki naman ay gwapo din. Pareho din silang matangkad at magaganda ang kanilang mga kutis. Yung babae ay pinanganak at lumaki doon sa kanilang baryo, habang taga-ibang bayan naman yung lalaki. Nagtayo sila ng bahay sa lupang ibinigay ng mga magulang ng babae. Pero ilang taon na silang nagsasama ay hindi pa rin sila nagkakaanak. Iyon na lang talaga ang kulang sa kanilang dalawa. Ayon sa mga malalapit na kanilang kaibigan at katrabaho, masidi ang pagnanais na mag-asawa na magkaroon sila ng anak. Nabanggit pa nga daw minsan ng babae sa kanyang kaibigan ding guro na kahit ano ay gagawin nila mag-asawa, magkaanak lamang sila. Tawagin na lang natin sa pangalang Meli yung babae, at yung asawa naman nito ay itago na lang natin sa pangalang Jake. Mabait pareho mag-asawa, maunawain at maalalahanin sila hindi lamang sa kanilang mga mag-aaral, kundi gayon din sa halos lahat ng taong nakakakilala sa kanila. Madalas nga silang lapitan ng mga kamag-anak at kababaryo sa tuwing may kailangan ang mga ito. Minsan, naatasan sila mag-asawa ng kanilang punong guro na dumalo sa isang seminar na gaganapin sa loob ng 5 araw sa karatig probinsya nila. Naroon kasi ang pinakahimpilan ng kagawaran ng edukasyon para sa kanilang rehiyon. Sila ang napili ng kanilang punong guro dahil sa
mahilig naman silang bumiyahe na mag-asawa. At isa pa ay wala silang anak na inaasikaso. Hindi katulad ng iba nilang mga katrabaho. Mabilis na lumipas ang 5 araw at bumalik ng mag-asawa sa kanilang lugar. Pero may napansing kakaiba ang isa nilang kalugar. Dahil hindi man lang siya pinansin ng batiin niya ang mag-asawa. Kahit nga tapunan man lang sana siya ng saglit na tingin ay hindi ginawa ng mga ito. Kinabukasan, araw ng Lunes, kung kaya may pasok na naman sa paaralan. Pero halos hindi nagturo yung mag-asawa. Nanatili lang sila sa kanilang mga silid na nakaupo lang sila sa likuran ng kanilang mga mesa. Ayon pa sa kanilang mga mag-aaral, kahit isang beses ay hindi man lang kumibo ang kanilang mga guro. Nakaupo lang ng tuwid at nakatingin sa pisara na palaging nakatulala. Nangyayain nga si Melly, ang kanyang matalik na kaibigan, upang kumain, ay umiling lang ito at hindi umimi. Kaya nagtaka ang kaibigan niya sa kanya. Inakala naman ito na baka nag-away lang sila na mag-asawa. Nang sumunod na araw, usap-usapan na sa buong lugar nila ang ukol sa isang malaking paniki umano na nakikita nagpapaikot-ikot sa himpapawid noong nagdaang gabi. Ilan kasi sa kanilang mga kanayon ang nakakita dito. Pero hindi naman lahat ay naniwala ukol sa mga nakakatakot na pakahulugan nila tungkol sa animoy malaking paniki na iyon. Marami pa rin kasi na mga taga sa kanila ang hindi naniniwala sa mga kababalagan at katatakutan. Para sa marami nilang kanayon ay katang-isip lamang ang mga ito na binuo ng malikot na imahinasyon. Pero naging madalas ang mga pangyayaring iyon. Marami na sa kanilang mga kanayon ang nakakakita sa sinasabing malaking paniki. At nangyayari lang iyon kapag sumapit na ang gabi. Kaya nung mga panahong iyon, patakip silim pa lang ay pinapapasok na ng mga magulang ang kanilang mga anak. Naging panakot na ang malaking paniki para sa mga batang mahilig gumala at laboy. Hanggang sa isang kanayo nila na buntis ang nagkwento na pinasok sila ng aswang. Base pa sa kwento nito, bigla na lamang siyang nagising dahil sa malakas na kalabog sa kanilang bubungan. At hindi na matigil sa kakakahol ang kanilang alagang aso. Kung kaya naupo siya mula sa pagkakahiga at silipin doon sa may siwang na nasa kanilang bintana kung ano yung kinakahulang iyon ng kanilang alaga. Pero nang sumilip siya ay wala naman itong nakita. Kaya kanya na lang sinaway yung kanilang alagang aso at nagpasya na siyang bumalik sa pagkakahiga. Pero laking gulat umano nito nang makitang isang maitim na taong nasa kanila ng paanan at para itong aso na nakatuwad. Dahil sa tindi ng kanyang pagkagulat ay talagang naapasigaw siya ng malakas sa bayog-yog sa kanyang asawa upang magising ito. Pero nang magmulat na ng mata ang kanyang asawa ay mabilis na rin naglaho yung kanyang nakita. Pero kahit nagsimula ng kumalat ang ukol sa aswang na namamasok ng bahay, ay marami pa rin ang hindi naniniwala. Lalong-lalo na yung mga lasinggero doon sa kanilang nayon. Sige pa rin ang mga ito sa paglabas tuwing gabi. Patuloy pa rin silang gumagala at dumadayo pa ng pakikipag-inuman. Hanggang sa pumutok na ang balita na isa nilang kanayon ang bigla na lang nakunan. Kwento ng asawa, nagising na lang siya nang marinig ang malakas na sigaw ng asawa niyang babae. At nakita nila ang napakaraming dugo sa kanilang higaan at dumadaing na ito ukol sa matinding sakit na nararamdaman. Kinabukasan, matapos mangyari iyon, ay kaagad din niyang ipinasuri ang kanyang asawa at nalaman nilang wala na ang kanilang anak. Ang pangyayaring ito ay nasundan pa ng ilang beses bago na alarma ang kanilang barangay at saka bumuo ng mga grupo
para rumonda tuwing gabi. At lalo pang nabulabog ang kanilang baryo nang mawala ang isang kilalang lasinggero sa kanilang nayon. Lumapit at humingi ng tulong ang asawa nito sa barangay upang hanapin ang kanyang asawa. Pero hindi naman nila sineryoso dahil kilala din kasing layas yung kanyang asawa. At mahilig itong matulog kung saan saan dala ng kalasingan. At nakuha pa ngang magbiro ng kanilang kapitan. Sabi nito, baka sumama na raw sa ibang babae at nagtanan. Yung ganitong mga reaksyon nila ay nagpapahiwatig lamang na hindi talaga nila siniseryoso ang tungkol sa kinakarap na problema ng kanilang nayon, ukol sa aswang. Marami pa rin kasi sa kanila, kabilang na mismo ang kanilang kapitan, ay hindi talaga naniniwala. Kaya nga huli na sila bumuo ng mga grupo na magroronda dahil napilitan lamang ito. Para naman sabihin ng kanyang mga nasasakupan na mayroon siyang ginagawa. Pero ang totoo, labag sa kalooban niya iyon. Para kasi sa kanya, dala ng kapabayaan ng mga nagbubuntis ang siyang pinakadahilan ng pagkalaglag ng kanilang mga anak, at hindi dahil sa kagagawa nito ng aswang. At iyon na nga, hindi nila sineryoso yung ginawang paglapit ng babae upang hanapin yung nawawala niyang asawa. Ngunit nagulat na lamang ang lahat na taga sa kanila nang matagpuan na lang ang asawa nitong patay na sa kakahuyan. Naroon ito sa paanan ng isa sa pinakamalaking puno sa kanilang lugar at nakasiksik. Laslas ang leeg at may mga malalalim na uka sa iba't ibang parte ng katawan na para sa mga naniniwala, yun ay bunga ng kagat. Pero sa mga mapagduda, karaniwang tao ang kanilang pinaghihinalaang gumawa noon sa kanilang kanayon. Napaniwala nila may lihim at malalim itong galit, kung kaya nagawa ang karumal-dumal na krimeng iyon sa lasinggero nilang kanayon. Sinabi nilang lihim dahil kahit lasinggero ang kanayon nilang iyon at medyo pasaway, ay kilala naman itong masayahin at palakaibigan. Hindi rin ito maramot, kung kaya wala silang nalalaman na may kaalit ito. Isang araw sa paaralan ay tila nanumbalik naman ang kasiglahan ng mag-asawa. Kaya tuwang-tuwa ang kanilang mga katrabaho at kaibigan. Pero bagaman ikinatuwa iyon ng matalik na kaibigan ni Melly na si Rose, ay napaisip pa rin ito sa kung bakit bigla na lang bumalik ang saya at sigla sa kanyang kaibigan. Ano ang dahilan? Kaya may naisip ito. Nilapitan niya ang kanyang kaibigan na si Melly nang malapit na mag-uwian at sinabi niyang nais niyang sumama sa bahay nito. Pero biglang napasigaw si Melly at tumanggi. Na ikinagulat naman ng kaibigan nito ang kanyang naging reaksyon. At maraming dahilan na binanggit si Melly sa kanyang matalik na kaibigan kung bakit hindi ito maaring sumama sa bahay nila. Hindi naman ito ipinahalata kay Melly na nagulat siya at nagtaka sa naging reaksyon ng kanyang kaibigan. Sinabi lang niya na ayos lang at sa ibang pagkakataon na lang. Sabay tumalikod na siya, pero sa loob-loob niya ay lalong tumindi yung kanyang hinala. May itinatago ang matalik niyang kaibigan sa kanya. Hanggang sa isa nilang katrabaho ang lumapit kay Rose at may mahalaga itong sinabi. Napadaan daw ito minsan sa bahay nila Melly at nakita niyang may karga-karga itong bata. At nang kunin ito ni Jake mula kay Melly, ay tuwang-tuwang iniangat pa iyon. Kung kaya nasisiguro raw niyang totoong bata talaga ang kanyang nakita. May bata sa bahay nila Melly. Pagtitiyak na sabi pa nito kay Rose. Bigla na namang naging malikot ang kanyang isipan, pero sa pagkakataong iyon ay napagpasya niyang diretsahin at prangkahin na ang matalik niyang kaibigang si Melly. At kanya nga itong pinuntahan sa kwarto. Sinabi niya dito na may bata pala sa bahay nila, kung kaya sumi at sumigla na uli siya. Bakit daw hindi naman ito binanggit man lang sa kanya? Napansin naman niyang nagulat
itong si Meli. Nang marinig ang kanyang mga sinabi at nautal na sumagot. Sabi ni Meli, kanya rin naman daw sasabihin sa kanya. Kaya lang, kahit siya man, ay parang hindi pa rin daw kasi makapaniwala na may anak na sila ni Jake. Na inulit naman ni Rose sa kaibigan yung sinabi nito, lalo na yung mga tagang may anak na sila. Na kanya pa talaga iyong pinagdiinan. At muli na namang nautal na sumagot si Meli sa kanya na para bang nadulas lang ito sa kanyang sinabi. Palusot nito, may pinsan siyang nanganak at dahil sa marami na itong anak at hirap din sa buhay, kung kaya ipinaampo na lang sa kanilang mag-asawa yung bata. Pero hindi kumbinsido si Rose sa palusot ng kanyang kaibigan. Alam niyang nagsisinungaling ito. Ramdam niya na mayroon talaga itong itinatago. Kinagabihan na nasa bahay na si Rose at kasalukuyan nilang pinag-uusapang mag-asawa yung tungkol sa hinala niya, kanila Meli at sa batang nasa kanila, ay bigla na lang may kumalabog doon sa kanilang kusina. Kaya nahinto silang pareho sa pagsasalita at sabay na napatanong kung ano iyon. Panandalian pa silang nakiramdam bago magkasunod na tumayo upang silipin kung ano yung kumalabog na iyon. Nang malapit na silang mag-asawa doon, ay dahan-dahan silang lumapit matapos munang iyong silipin. Pero wala naman silang nakita maliban sa mga kasangkapan nilang naroon na sa sahig. Kaya napabuntong hininga na lang sila kapwa at sinabing masyado lang daw silang nadadala ng kanilang mga pinag-uusapan at mga iniisip. Pero nang nasa kwarto ng kanilang mga anak, kanyang asawa, pagkat matutulog na, siya naman ay nasa banyo pa nila at naghihilamos. Nang bigla na lang may narinig siyang mga mabibilis na yabag. Kung kaya, kahit may sabon pa ang kanyang muka, ay mabilis siyang napalingon. Pero laking gulat niya nang may nakita na lang siya na naasara pa rin ang kanyang muka. Na inakala pa nga niya noong una na isa lamang iyong manika na para bang ibinato sa kanya. Pero naramdaman niya yung matutulis ng mga kuko kung kaya napayaw talaga siya at nagtatalon sa sobrang takot. At nang kanya na iyong mahawakan ay kagadiwi na siwas at ibinalibag sa sahig. Sabay takbo palabas ng banyo, paakyat doon sa kanilang kwarto. Nakasalubong niya ang kanyang asawa at kaagad niyang sinabi kung ano ang nangyari. Kinuha ng asawa niyang baril at sinamahan siya nito sa baba. Dahan-dahan at naging maingat sila. Pero wala na yun doon. Nang sumunod na araw, nagpunta sila sa kaanak nila manggagamot at ikinuwento yung nangyari. Sabi nito, ang nakita niya nung gabi ay isang tiyanak. Mabilis na sumagi naman sa isip niya ang tungkol sa batang naroon, kanila Meli, na sinasabi nitong inampon. Kung kaya binanggit din niya sa kamag-anak nila manggagamot ang tungkol doon. At naging duda nga rin ito na iyon ay karaniwang bata lamang dahil na rin sa mga sinabi ni Rose sa kanilang kaanak na manggagamot na wala naman silang napalitaan tungkol sa pag-aampon nito at parang mayroon talagang inililihim ito sa kanila. At naalala din niya na nagbanggit ito minsan noon sa kanya na kahit ano ay kanilang gagawing mag-asawa pagkaanak lamang sila. Pinayuhan sila ng kanilang kaanak na albularyo sa kung anong dapat nilang gawin at sinunod naman ito ni Rose. Pero mula noon ay naging ilag na sa kanya si Meli at tila nakaramdam ito. Kung kaya kalaunan ay bigla na lang lumipat ang mga ito at hindi man lang nagpaalam sa kanila na sinadya talagang wag paalam sa kanila kung saan sila lilipat. Hinala ng kaanak nilang manggagamot, may ginawa ang mag-asawa sa kagustuhan ng mga ito magkaanak. Nakadalasan ang kapalit ng mga ganitong uri ng kahilingan ay buhay din. Na sa palagay ng manggagamot, yung mag-asawang aswang na gumagalat na mamaso ng bahay. Sila yung kumuha ng mga sanggol sa nayo nila. Kung kaya marami
ang mga nakunan, kapalit ng kanilang kahilingang magkaanak. At yung anak nilang iyon ay yun din mismo ang tiyanak na umatake kay Rose. At biglang nanumbalik sa alaala ni Rose yung mga panahong naatasan na dumalo ng seminar yung mag-asawa. Hinala niya, hindi doon nagpunta yung dalawa. Dahil mula noon, napansin na nila ang kakaibang pag-uugali at ikinikilos ng mga ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na po muli tayo para sa panibagong mga kwento para sa taong ito. Unahin na po natin ang kwentong ipinadala ng isa nating kababayan na nagpakilalang si Roland. Isa din po siyang OFW at may nakakakilabot siyang karanasan noong mga panahong nagbibinata pa lamang siya. Ayon sa kanya, kamamatay lang ng tatay nila ng maganap ang sinasabi niyang pinaka nakakatakot niyang naranasan sa buong buhay niya. Isang gabi iyon, 3 araw nang nailibing ang kanilang ama. Nang magsimulang magkahulan ang kanilang mga alagang aso at naging maligalig. Sabi pa ni Roland, noon lang nila napansing nagkaganon ang kanilang mga alaga. Magkagayon pa man, ay hindi pa rin nila iyon masyadong binigyan ng atensyon sa pag-aakalang bunga lang marahil iyon ng mga ibang hayop na nakikita ng kanilang mga alagang aso, tulad na lamang ng mga palaka. Dahil maulan din ng gabing iyon. Pero ilang minuto na ang nakalipas ay hindi pa rin tumitigil ang kanilang mga alagang aso sa pagkahol at halos magwala na ang mga ito. Nagsimula na rin silang makarinig ng mga kakaibang huni at napansin nilang tila ba naging aligaga ang kanilang ina. Inutusan sila magkakapatid na siguraduhin nakasarang mabuti ang kanilang pinto at mga bintana. Napansin din nilang may tangan-tangan itong bote at panay ang tingin niya dito. Mula nang mamatay ang tatay nila, matinding pag-aalala na ang palagi nila nakikita sa kanilang ina. Para bang mayroon itong matinding kinakatakutan at nakita nila ang mas matindi pang takot sa mukha ng nanay nila noong mismong gabing iyon. Na napansin lang maluha-luha na ito at nanginginig ang kanyang boses habang nag-uutos sa kanila. Maya-maya pa ay nakarinig sila ng isang malakas na boses na para bang isang liyong umaatungan sa labas ng kanilang bahay. Kaya nag-uunahan sila magkakapatid na pumunta sa harapan ng kanilang bintana upang silipin sana doon sa may siwang kung anong hayop yung lumilika ang nakakakilabot ng malakas na ingay na yon. Pero bigla silang sinaway ng kanilang ina at sinabihang maupo na lang sa isang sulok. Umalis ito at pagbalik ay may dala na rin itong itak at ipinahawak kay Roland. Kaya doon na sila nagsimulang matakot. Nagtaka kasi sila kung para saan yung itak. Nang tanongin naman nila ang kanilang ina ay matipid lang ang naging tugon nito sa kanila. Kahit ano raw ang mangyari ay huwag silang magpapadala sa kanilang takot. Kahit pa nga nakikita nilang ang kanilang ina mismo ang siyang kinakitaan nila ng matinding takot ng mga oras na iyon. Pero alam nilang pinaglalabanan pa rin ito. Sabi pa sa kanila, kailangan nilang malampasan ang gabing iyon. At lakas ng loob umano ang natatanging susi para magawa nila iyon. Hanggang sa bigla na lang may narinig silang nagtatakbuhan sa paligid ng kanilang bahay. Pero wala silang naririnig na anumang boses na mayroong nag-uusap. Basta kumikilos lang ang mga ito na para bang alam na nila ang kanilang mga gagawin. Kaya nangilabot na talaga sila Roland noong mga sandaling iyon. Ramdam nila na hindi karaniwang mga tao ang nasa labas ng kanilang pamamahay.
at may masama itong pakay sa kanila. Dahil kung karaniwang tao lang ang mga iyon, ay maririnig sana nilang nag-uusap ang mga ito. O di kaya naman ay tatawag na sana sa kanila. Kahit magandang gabi nga lang na pagbati ay wala silang narinig. Kaya masama na nilang kutob. Ayon pa kay Roland, halos yakapin na niya yung itak at parang wala siyang balak na gamitin iyon dahil sa tindi ng takot na kanyang nararamdaman. Habang yung dalawang kapatid naman niya ay pilit na nagsusumiksik sa kanya. At nang muling iangat ng nanay nila at tingnan ang bote, ay nakita nila magkakapatid na umaawas na sa bibig noon ang laman. Sabay na pabulalas ang kanilang ina ng mga katagang narito na sila. Sino yung sila na binabanggit ng nanay nila at ano ang pakay ng mga ito? Yan ang mga tanong na kagad naglaro sa isipan ni Roland noon. At hindi sila makapaniwala sa mga sumunod na nangyari. Dahil matapos ang magkakasunod na lagabog sa dingding sa isang panig ng kanilang bahay, ay nagiba iyon at bumungad sa kanila ang isang lalaking may matipunong pangangatawan na ang balat ay nakakatulad sa isang kalabaw. At ganon din ang kanilang nakita sa dalawa pang kasama nito na nasa likod. May mga balat sila na hindi katulad sa mga karaniwang tao na noon lang sila nakakitang magkakapatid ng ganon. Ngunit ang mas kapansin-pansin sa kanila ay yung mga mukha ng mga ito na nakakatakot dahil sa kakaibang itsura na malalaki ang mga buto sa magkabila nilang pisngi na nakaumpok talaga iyon ang mainam. At yung kanilang mga bibig ay napapalibutan ng mga ngiping matutulis na para bang hindi nila mapigil ang maglaway. Kung kaya, nakikita nila magkakapatid na umaago sa mga iyon sa magkabilang panig ng kanilang mga bibig. At yung mga mata nila ay nangingitim at halos hindi sila kumukurap. At nagulat sila magkakapatid nang marinig nila magsalita yung lalaki. Pagkat kilala nito ang kanilang ina, maya-maya pa ay ibinaling na nung lalaki yung atensyon niya sa kanilang magkakapatid. At para bang sinuri sila isa-isa. Nakiusap at nagmakaawa naman ang kanilang ina na wag silang saktan. Sinabi naman ng lalaki na wala silang dapat na alalahanin dahil ang tangi lang nilang pakay ay upang kunin ang lahat ng kagamitang iniingatan ni tatay. Nang marinig yun ng kanilang ina ay nagmamadali naman nagtungo sa kanilang silid. At paglabas nito ay bit-bit na yung binabanggit ng lalaki na mga kagamitang pagmamay-ari ng tatay nila. Matapos iyon ay tumalikod na rin ang mga ito at umalis na. Nilapitan sila ng kanilang ina at niyakap. Ang bungakala daw ng kanilang ina ay kukunin silang magkakapatid. Na magtanong sila ay doon na nila nalaman na mga kaanak pala iyon ang kanilang ama. May lahing aswang ang tatay nila. Napilit lang nagbago nang makilala ang kanilang ina. Lalo na mag-umpisa na silang magkaroon ng mga anak. At yung mga gamit na kinuha ng mga dumating sa bahay nila ay mga mahiwagang kasangkapan na ipinagkatiwala sa tatay nila ng kanilang angkan. Pero dahil sa wala na nga ang tatay nila, kung kaya kailangan na iyong isalin sa bagong napili na mga ngalaga at mag-iingat. Pero hanggang sa ngayon, ang tanging tanong lang sa isipan ni Roland ay kung bakit kailangan pa nilang wasakin ang kanilang bahay nung gabing iyon. Na tanging yung mga gamit lang pala na iyon ang kanilang kailangan. Ang sunod naman po nating kwento ay tungkol sa nakakatakot na karanasan ng isa rin nating taga-subaybay na nagpakilalang si Ernesto.
Kwento niya, noong mga 6 na taong gulang pa lamang siya, ay nalagay sa bingit ng kamatayan ang kanyang buhay. Noong mga panahong iyon, ang nanay niya ay naninilbihan bilang mayordoma sa isang mayamang pamilya sa may Mandaluyong. Taga roon din naman sila, may inuupahan silang bahay noon. Pero yung pamilyang pinaglilingkuran ng kanyang mga magulang ay nakatira doon sa barangay Wakwak, kung saan ay mayayamang pamilya talaga ang mga nakatira at talaga namang naglalakihan ang kanilang mga bahay. Ang tatay ni Ernesto ang siya namang family driver ng mayamang pamilya. Pero madalas sila nung wala dahil isang engineer ang amo nilang lalaki. At halos lahat ng proyekto nito ay nasa bandang norte. Madalas nga sila noong nasa Bawan, La Union at Ilocos. Kaya si Ernesto at nanay niya ay madalas na nasa bahay ng mga ito, kasama ng mga anak ng kanilang amo. Malalaki na ang mga ito. Ang iba nga ay may kanya-kanya ng pamilya. Pero 3 sa magkakapatid ang nanatili pang nakatira doon sa bahay. Isa na dito ay yung tinatawag nilang si Ate Lourdes. Mahilig ito magpatugtog ng piano. Ito ang madalas na makita ni Ernesto doon sa malaking bahay. Ang 2 kapatid kasi nito ay madalas na wala at palaging nasa mga kasiyahan. Kapag nasa bahay naman, ay nagkukulong lang ang mga ito sa kanilang mga kwarto at hinahatdan lang ng pagkain. Espesyal si Ate Lourdes. May edad na ito at may gupit lalaki. May puti na ang kanyang mga buhok. Kapag tumutugtog ito ng piano, ay talaga naman nakadress pa ito. Kaya naaaliw sa kanya si Ernesto. Pero minsan, habang pinapanood siya ni Ernesto, ay bigla itong huminto sa pagtugtog at napatingin kung saan naroon si Ernesto. Bigla siya nitong sinenyasan na lumapit. Agad naman tumalima si Ernesto. Lumapit ito sa gilid ng piano. Tinanong siya ni Ate Lourdes kung kanya na bang nakita at nakilala yung kaibigang bata nito. Wala namang pagdadalawang isip na tumango si Ernesto bilang kanyang tugon. Nakita niyang biglang gumuhit ang matamis ng ngiti mula sa mga labi ni Ate Lourdes. Muli siyang tinanong nito kung anong naramdaman niya ng kanya itong unang makita. At sa kanyang palagay ba ay magkakasundo sila nito. Sumagot si Ernesto at sinabing masaya siya na makita at makilala yung bata. Pero nung una ay natakot siya dahil sa noon pa lang siya nakakita ng ganong uri ng bata. Hindi karaniwan, dagdag na sabi pa niya kay Ate Lourdes. Pero magkakasundo naman kami. Pagtitiyak pa na sabi ni Ernesto sa kanyang kausap. Sinabi naman sa kanya ni Ate Lourdes na ito rin ang kanyang naging nag-iisang kaibigan noon. Pero nang nagkakaedad na siya ay unti-unti na itong naglaho. Bumalik lang daw ito nang magkaroon na muli ng bata sa malaking bahay nila. At ang tinutukoy nga niya ay si Ernesto. Sabi pa sa kanya ni Ate Lourdes, mahirap at delikado kapag nagalit ang batang tinutukoy niya dahil nagagawa nito makapanakit. Kaya binilinan siya nitong huwag niya itong gagalitin. Tumango naman si Ernesto at sinabi magkasundo naman daw sila. Palagi nga raw sila naglalaro. At tumugtog na uli ng piano si Ate Lourdes. Yun lang daw ang nais niyang malaman. Nang una nga itong makita ni Ernesto dun sa malaking bahay ay talaga namang natakot siya. Una niya itong nakita na nasa gilid ng piano. Nakakatakot din kasi talaga ang itsura nito. Pero nang umiti ito sa kanya ay mabilis na nawala yung kanyang takot at pag-aalala. Minsan, habang naglalaro mag-isa si Ernesto sa gilid ng swimming pool, ay aksidenteng dumulas ang isa niyang paa sa gilid noon at siya ay nahulog. Hindi na ginagamit ang swimming pool na yon kung kaya marumi na at walang tubig. Doon pa naman siya nahulog sa malalim na bahagi kung kaya ang sama talaga ng pagkakabagsak niya. Nakita pa nga niyang umikot ang buong niyang paligid bago siya tuluyang nawalan
ng malay. Nang magising siya, ay nasa ospital na sila at nasa tabi na niya ang kanyang ina. Nagkaroon siya noon ng malaking bukol sa likurang bahagi ng kanyang ulo. Pero hindi naman iyon delikado dahil naging negatibo naman ang ginawang pagsusuri sa kanya. Kwento ng nanay niya, may batang lumapit sa kanya sa kusina na siyang nagsumbong na nahulog daw si Ernesto dun sa swimming pool. Gusto nga raw sana niya magalit dahil bakit siya nagpapasok ng kalaro sa bahay. Ikabawal-bawalan iyon ng kanilang mga amo. Pero nagpasalamat na rin daw siya dahil kung hindi sa bata ay hindi nila malalaman kung ano ang nangyari kay Ernesto. Nagtaka naman si Ernesto nang sabihin niya ng kanyang ina. Kaya tinanong niya ito kung hindi ba siya natakot sa bata. At nagtaka din ang nanay niya sa kanyang tanong. Dahil maayos naman daw yung bata, kaya bakit daw siya matatakot dito? Hindi na lang kumibo si Ernesto. Pero napaisip siya kung sino kaya yung batang tinutukoy ng nanay niya. Dahil kung yung bata na kalaro niya ang nagpakita, ay siguradong matatakot ito. Nang makalabas na sila ng ospital, ayaw na sana siyang isama ng kanyang mga magulang doon sa bahay. Kaya lang, wala rin naman kasi siyang makakasama sa inuupahan nilang bahay. Kaya wala din silang nagawa kundi ang isama pa rin si Ernesto sa kanyang trabaho. Pero mahigpit nila itong binilinan na wag nang pupunta doon sa may swimming pool. Habang nasa kusina ang nanay niya at abalang tinutulungan ang mga kasamang kasambahay, ay nakita ni Ernesto ang isang bata na nasa tabi ng kanyang ina. At kabaliktaran ang ayos nito dun sa kanyang kaibigan. Kaya pala hindi natakot ang kanyang ina nang makita ito. Pero nung pagkakataon na iyon, ay hindi ito nakikita ng kanyang ina at dinadaan-daanan lang. Pero nakikita ito ni Ernesto. At hindi lang yung bata ang kanyang nakita doon sa malaking bahay. Pagkat nang pumunta siya sa pinakasala ng malaking bahay na yon, ay nakita niyang isang babaeng nakadamit pang kasal na bumababa sa mahabang hagdan na iyon na pakurba. Pero puno ng bahid ng dugo ang kasuotan nito. Pati na rin ang kanyang leeg na tila ba mayroon iyong laslas. At di nagtagal ay halos mapuno na ang napakalapad na sala na iyon ng napakaraming mga kaluluwang ligaw na naninirahan din pala doon sa nasabing malaking bahay na iyon. Sa laki nga ng sala ay nagmistula iyong isang malapad na bulwagan at doon natipo ng mga iba't ibang nakatira sa bahay. Nagtaka si Ernesto kung paano niya nakita ang lahat ng mga iyon at bakit sila nagpapakita sa kanya. Isa lang ang naisip niyang dahilan ng mga oras na iyon. Marahil ay bunga iyon ng kanyang pagkakahulog. Nabuksan marahil at nagising ang natutulog niyang kamalayan. Hanggang sa bigla na lang siyang nagulat nang nasa tabi na niya yung batang lalaki na nagpakita sa kanyang ina. Para iyong isang panaginip. Hindi siya makapaniwala. May pinagtapat sa kanya yung bata. Bigla siyang kinabahan dahil nalaman niya mula dito na yung una niyang nakita at inakalang kaibigan ay hindi pala mismo ang siyang tumulak sa kanya dun sa swimming pool. Nagpapanggap lang pala itong mabuti, pero ang totoo ay isa itong masamang elemento. At kahit wala ka namang gawing masama, ay basta lang itong nagagalit at sasaktan ka. Pero siniguro naman sa kanya nung batang lalaking iyon na hindi na siya muli pang masasaktan noon. Dahil babantayan na siya nila. Na hindi lang pala nag-iisa yung batang lalaki, kundi marami sila na mga mabubuti at handang tumulong. Mula noon ay naging karaniwan na lamang para kay Ernesto ang makakita ng mga kung ano-anong kakaiba na hindi kayang makita ng mga karaniwang tao. Pero nang sumapit na siya sa 15 kaarawan niya, ay nagtaka si Ernesto nang kusa na lang rin itong maglaho. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Gemma. Tubong Negros po ako.
at nais ko ring ibahagi yung naging karanasan ko noon. Bali lumuwas po ako ng Maynila para may makasama yung ate ko sa bahay. Kasalukuyan po kasi niyang ipinagbubuntis noon yung panganay nilang anak. Pareho silang pumapasok noon ni kuya pero dahil sa malaki na ang tiyan ni ate, kung kaya minabuti niyang manatili na lang muna sa bahay. At dahil sa gabi na umuwi si kuya, kaya pinapunta nila ako sa kanila. Nung mga unang gabi ko doon sa bahay nila, ay normal naman po ang lahat. Wala naman akong napapansing kakaiba. Bali ang ginagawa ko lang talaga ay samahan si ate at tulungan na rin siya sa mga gawaing bahay. Isang araw ay naisipan ni ate na magpunta kami sa bayan para bilhan ako ng karagdagang damit na pangbahay at saka tsinelas. Nang naroon na kami at kasalukuyang pumipili, ay napansin ko ang isang babae na lumapit sa amin at tumabi ito kay ate. Wala naman itong sinabi, basta naandun lang siya at pinagmamasdan kami. Naisip ko naman na marahil ay hinihintay lang niya kami na matapos, nang upang sa ganon ay siya naman ang bibili. Pero hindi ko mapigilang mapatingin sa babae dahil nakaramdam ako ng pagkailang. Kaya napapasulyap ako sa kanya at napansin ko na titig siya sa tiyan ng ate ko, na halos hindi talaga siya kumukurap. At ang lalo ko pang ikinagulat ay bigla niyang inilabas ang kanyang dila na para bang takam na takam siya. Kaya naman hinawakan ko si ate sa kanyang braso at mas lalo ko pa siyang dinikitan para takpan ko siya mula doon sa babae. Nang paalis na kami ay nakita kong nakatingin pa rin ito kay ate. Tapos nang tumingin ito sa akin ay nakita ko ang galit sa kanyang mukha. Kaya kinabahan akong bigla. Nang nakauwi na kami at papasok na sa bahay, ay bigla akong napalingon sa aming likuran dahil parang mayroong naroon. Pero nang lingunin ko yon ay wala naman ako nakita. At napatingala ako nang marinig ko ang huni ng isang ibon na nasa puno. At medyo nagtaka ako dahil sa ilang araw ko na doon kanila ate ay wala naman ako nakikitang ibon na ganon na dumadapo doon malapit sa bahay. Kinagabihan, habang naghuhugas ako ng mga pinagkainan namin, ay nakarinig ako ng mga pagkaluskos. Parang mayroong nagpapabalik-balik doon sa may gilid ng bahay. Kasalukuyan na noong nasa kwarto sila ate at ako na lang mag-isa ang naroon. Sa kaunting liwanag na nagmumula sa loob ng bahay ay sinilip ko kung ano yung lumilika ng pagkaluskos na iyon. Pero wala naman akong makita. Kaya tinapos ko na yung aking ginagawa. Ngunit hindi muna ako nagtuloy sa aking kwarto. Nanatili lang muna ako sa sala at binuksan ko yung telebisyon. Habang nanonood ako ay bigla naman nagkahulan yung mga aso. Kung kaya napatingin akong bigla sa may bintana. Tumayo ako at naisip kong isara na iyon. Uso kasi nung mga panahong iyon doon kanila ate yung mga magnanakaw na namamasok talaga ng bahay. Kaya iyon kaagad ang naisip ko, na baka may gumagala na namang magnanakaw, kung kaya nagkahulan yung mga aso.
Matapos kong maisara yung bintana, ay bumalik na ako sa panonood. Pero kakaupo ko pa lamang, ay bigla na lang may kumalabog naman dun sa may dingding ng bahay. Kaya nagulat ako. Pati nga sila ate at kuya noon ay napalabas ng kanilang kwarto. At tinanong ako kung ano daw iyon. May kinuha si kuya sa itaas ng kanilang tukador at lumabas ito ng bahay. Sumunod naman kami ni ate sa kanya. Sa tulong ng flashlight mula sa kanyang cellphone ay nakita namin ang isang patay na pusa. Sariwa pa ang dugo nito at parang binalian ito ng leeg. Natakot kaming bigla, lalong-lalo na si ate. Kaya sinabihan niya si kuya na pumasok na kami ng bahay. Itinapo naman ni kuya yung pusa sa malayo. Binili na nila ako na isara kong mabuti yung pinto bago ako matulog. At bumalik na sila sa kanilang silid. Isinara ko na rin kaagad mabuti yung pinto. At hindi ko na ipinagpatuloy pa yung aking panunood. Pumasok na rin ako sa aking kwarto. Nang sumunod na araw, nang nagwawalis ako sa may bakuran, ay napansin ko na naroon na naman yung ibon. At para ako nitong pinagmamasdan. Kaya minadali ko na yung pagwawalis at naisip kong pumasok na lang uli sa bahay. Ngunit narinig ko si ate na biglang dumaing at tinatawag niya ako. Kaya patakbo akong pumasok. Naabutan ko siyang halos nakahiga na doon sa may sopa at napapangiwi sa sakit. Hindi ko naman alam kung ano ang aking gagawin kaya akin siyang tinanong. Inutusan niya ako na kunin yung pamahid doon sa kanilang kwarto. Mabilis naman akong kumilos at sinunod yung kanyang utos. Pero matapos niyang makapagpahid ay hindi pa rin nawawala yung sakit na kanyang nararamdaman. Natakot akong bigla dahil nag-alala talaga ako para kay ate. Pinagpapawisan na rin kasi siya noon ng todo at namumutla na. Tumayo ako at lumabas ng bahay. At nang makita ko na naroon pa rin yung ibon sa sanga ng puno, ay dumampot ako ng bato at akin iyong binato. Binugaw ko iyon palayo at nagawa ko namang mapaalis. Wala rin talaga akong ideya kung bakit ko ginawa iyon. Basta iyon lang ang naisip ko. Nang bumalik ako sa loob ng bahay ay napansin kong umayos na rin ang pakiramdam ni ate kahit paano. At sinabi nga rin niya sa akin na humupa na yung pananakit ng kanyang tiyan. Dahil doon ay lumakas yung hinala ko na may kinalaman yung ibon sa pananakit ng tiyan ni ate. Kaya sinabi ko sa kanya yung aking mga naobserba na yon. Pero hindi niya makuha at magawa ng koneksyon. At parang ayaw niyang maniwala sa akin. Nang dumating si kuya kinagabihan, ay sinabi ko rin sa kanya ang tungkol doon pero pareho sila ni ate na nagdadalawang isip na paniwalaan ako. Dahil kahit ako man ay hindi ko rin kasi masabi sa kanila ng diretso kung ano talagang naiisip kong kaugnayan ng ibon na iyon sa pananakit ng tiyan ni ate. Natatandaan ko yung naikwento sa amin ng lola namin noon na yung mga aswang ay may kakayahang mag-anyong ibon o di kaya naman ay may mga alaga silang ibon na siya nilang inuutusan para magmanman. Pero alam kong hindi maniniwala sa akin si kuya dahil laking Maynila ito. Kaya hindi na lang ako nagpumilit. Ginawa ko na lang yung mga dapat kong gawin na sa tingin ko ay tama. Sabi kasi sa amin o ni lola,
Ang mga aswang ay takot sa bawang at asin. Hindi ko alam kung bakit, pero naisip kong wala namang mawawala kung aking susubukan. Kaya nung pumasok na sila sa kanilang kwarto, ay nagsabit ako ng bawang doon sa may bintana at pinto. Pati doon sa maliit na siwang sa may tapat ng lababo ay nilagyan ko rin. At binudburan ko ng asin yung mga pasamano. At bago ako pumasok ng aking silid, ay nilagyan ko rin ng asin yung harapan ng kwarto nila ate. Naglagay din ako ng asin sa harapan ng aking pinto. At kahit paano ay napanatag na ako at nagawa kong makatulog ng mahimbing. Pero nung mga mag-uumaga na ay nagulat ako dahil sa malakas na sigaw ni ate. Napabalikwas akong bigla at agad na napatayo. Pumunta ako sa kanilang kwarto at doon ay naabutan ko siya na umiiyak na sa balikat ni kuya. Nagkalat din ang dugo sa kanilang higaan. At napatingala ako nang mapansin ko yung butas doon sa may bubong na nakatapat mismo iyon sa higaan nila. Nakunan si ate. Nawalang bigla ang anak nila. Galit na galit sila mag-asawa dahil sa nangyari. Lalo pa nga at 8 buwan na ang tiyan ni ate. At panganay pa naman sana nila iyon. Ang hinala ko talaga ay yung babae na nakita ko sa bayan ang may gawa noon. Sabi kasi ni Lola, ang mga aswang ay may malakas na pangamoy. Kaya naniniwala ako na dahil doon, kung kaya nagawa nitong masundan kami ni ate sa bahay. At hindi talaga tinigilan hanggat hindi niya nakukuha ang kanyang pakay. Nung una, kahit ako man, ay hirap din na paniwala ang nangyari ang lahat ng mga bagay na iyon. At alam kong para sa iba ay hindi sapat na basihan yung butas na naroon sa bubong. Pero magkaaganon pa man, para sa akin, ay sapat ng ebidensya yon para sabihing aswang ang kumuha ng sanggol ni ate sa kanyang sinapupunan. Dahil wala naman dati yung butas na yon. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari halos mag-iisang taon na rin ang nakalipas. Tungkol po ito sa nangyari sa kalugar po namin dito. Tatawagin na lang natin sa pangalang Annalyn. Bali kakilala po namin siya. Hindi nga lang kami masyadong close dahil iba ang kanyang mga kabarkada. Namatay po si Annalyn. At nung nakipaglamay kami, ay nagkwento yung kanyang kuya. Sabi nito, pangarap daw talaga ng kapatid niya ang magkaroon ng motor para may magamit sa pagpasok. At hilig din talaga nito ang pagmumotor. Kaya nag-ipon yung kuya niya para mabilan siya kahit na segunda mano lang. Pero dahil sa nangyari ay nagsisisi na ito kung bakit pa niya binilan ang kanyang kapatid. At dahil doon, kung kaya ito namatay. Kung wala daw kasi sana ang motor na iyon, ay siguradong mananatili lang ito sa kanilang bahay at hindi magagawa makagala kapag gabi. Nangyari kasi ang trahedyang iyon ng isang gabi ay maisipan ni Annalyn na magmotor at isinama nito ang isa nilang kapatid na mas bata sa kanya. Ang kapatid nilang ito ay may kapansanan sa pag-iisip. Hirap din itong magsalita. Kaya nga hindi nila alam kung kanila bang paniniwalaan ang mga sinasabi nito. Dahil ayon sa kanilang kapatid, nang kasalukuyan na silang bumabiyahe,
ay nakiusap siya sa kanyang ate Annalyn na ihinto muna nito yung motor dahil siya ay iihi. Na ginawa naman kaagad ni Annalyn. Pero nang umiihi na raw siya, ay bigla na lang niya nakita ang isang malaking aso na nilundag yung kanyang ate at natumba ito nakasama yung motor. Nagmadali naman ang kanilang kapatid na saklolohan si Annalyn. Kumuha siya ng pamalo at tinakbo ang kanyang ate. Mahaba yung kalsada na yon at bihira kasi ang dumaraan at talaga namang may kadiliman doon. Kung kaya nga iniiwasan iyon ng marami na taga sa amin. Kwento pa ng kanilang kapatid, nagulat daw siya nang makita niyang hindi na aso ang nakaibabaw sa kanyang ate, kundi isang lalaki. Isang maitim na lalaki na kinakagat sa liig ng kanyang ate. Kaya sa takot niya ay hindi niya naituloy na hampasin yon. Bigla siyang napahinto. At nang bigla itong lumingon sa kanya, ay dito na siya nagtatakbong palayo dahil binalot na siya ng takot. Hindi naman daw siya hinabol nito. Sa halip, nakita niya itong itinuong muli ang atensyon sa ate niya at pinagpatuloy ang ginagawa. Hanggang sa may nakita siyang kotse na paparating kaya lakas loob niya itong hinarang. At kahit nahihirapan magsalita at nauutal, ay humingi ng tulong. Nang makita naman ang ayos niya ng mga sakay ng kotse, ay napansin kaagad nila na mayroong kinakatakutan yung bata at kailangan nito ng tulong. Kaya sa pamamagitan ng mga pagkumpas nito, ay kanila siyang sinundan. At nakita nga nila yung wala ng buhay na katawan ni Annalyn. Nagtamo ito ng malaking sugat sa kanyang leeg na siya niyang ikinasawi. Ayon sa mga taong unang nakakita ng bangkay, hinala nila ay hold up ang nangyari. Pero wala namang nawala sa mga gamit ni Annalyn. Kahit yung motor ay naandun rin. Sabi naman ng nag-imbestiga, maaaring pinagtangka ang gasain ang biktima ngunit dahil lumaban kung kaya pinatay. Pero ang kanilang kapatid, aswang umano ang pumatay sa kanyang ate at wala nang iba pang motibo. Pero dahil nga sa may kapansanan ito kung kaya hindi nila ito basta-basta mapaniwalaan. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.